Mga kalingap, andito kami sa isang scout namin mga kalingap at andito po si nanay. At nay, itong bahay na ito at sobrang masukal po ito. Sino nakatira dito, nay? Ini po, ito, ano po, siya lang po, ay, ano po, Tagalog ito. Siya lang po nakatira dito. Sino po? Si Andrew. Andrew, sino po? Ano niyo po si Andrew? Aki ko po. Ay, ano po. Anak niyo po? Anak ko po. Bakit po ganito nung nangyari dito sa bahay Ito ng pong anak kapag niyo? kapatay po si, ano niya, kapatid niya. Nang ganyan na po siya. Anong nangyari? Dahil na po siya nakapagkuyan. Ito po, bagang garo na siya na ano na po siya si pag ano niya. Pagkamatay si, ano niya, kapatid. Ganyan Ano? na po. Anong nangyari? Yung kapatid niya, pagkamatay po ni ano ito, pag anak po si kapatid niya. Oh, Ay, yan na po ang nangyari sa si kanya. Andrew. Yun po. So dito si Andrew mag-isa lang. Opo. Malamok dito na yun. Kaya Yung paano na, sinong kasama dito ni Andrew? siya lang po. Mag-isa lang. Ayaw mo po siya magpapasama dito. Ayaw niya magpapasama. Mag-isa lang po siya dito. So, ibig mong sabihin si Andrew ay nawala sa Opo. Katinuan. Opo. Ano yung mga ginawa niya nung nawala siya sa Katinuan? Ay, kung saan saan po nakapunta-punta. Ngayon Ano na lang pa? po yan nandito. Hindi po naglalakad na talaga yan. Nandyan lang po siya sa bahay. Pag inapakialaman siya. Balita ko na pinutol niya yung dila niya. Opo. Paano yun nangyari? Nagbiyan po siyang kutsilyo. Tapos nagpunta po siya sa dagat. Hmm. Ay kinuha ng kapatid niyang lalaki noon doon sa dagat. Oh. Hindi pagilid po yan. Di kahit sabi ko mahirap din pala ang ano ganyan. Nahirapan na rin po ako kaya. Bakit na wala ka na asawa? Wala na mulang 1980. Mulang 1982 po ako nawala ng asawa. Ilang taon niya na pong inaalagaan si Andrew? May 10 anyos na po. 10 years. 13 years na po itong kapatid niya nawawala na napatay. Nananakit naman, nay. Hindi man na po ngayon, hindi man na po. Pag pinapakialman lang po siya dito ng mga bata. Nagagalit siya. Nagagalit naman po siya. Grabing lamok po mga kalingap dito. Kaya paano? Siguro may ahas din, ano? Ay wala Buti hindi siya natutuklaw ng ahas. Wala man pong ahas dito. Walang ahas. Wala man. Tara, tingnan namin si Andrew. Samahan nyo kami na, baka kung anong nangyari sa amin. Kasama pati namin si si ate. Ito ang tawasan mo. Papaano po? Hello, Kuya Andro. Kumusta, Kuya Andro? Ba't nag-iisa ka po dito? Ha? Madami ang pulis. Walang pulis. Walang pulis, Kuya Andro. Kumain ka na? Kuya Andro? Malabo na makita ang alin po. Ang pulis. Ay, walang pulis. Pinalayas na namin yung pulis. Wala. Kumain ka na, Kuya Andro? Anong pagkain mo dyan? Kang kusina. Asan yung kusina mo? Makdo. Makdo. Gusto mo ng Makdo? Sa Pilipino. Ma-order ka sa Pilipino. Pagka Tinatalang ko na siya ng Buti nakakasalita pa siya, nay. Oo. Diba sabi mo na ipinutol niya ay yung po dila? nakakaano mo na po siya. Malamok dito. Ano, Ate Rosie? Yung dulo lang ng dila niya ang naputol niya. Kaunti lang yung nabawas. Kaya nakakaano pa siya. Opo. Ito po si Ate Rosie, siya yung nagturo sa atin ng Walang pulis. grabe po mga kalingap po. Ito yung Takot tirahan ka ng sa binata. pulis. Ako nga, hindi takot sa pulis. Nakausap ni ate. Hindi man ako takot sa pulis. Sa Makdoan. Oo, normal yun kasi. Delikado ito sa May ahas. wala dito. Walang pulis dito. Pwede pa upo dito, kuya? Upo ako dito? Dito mo lang ako. Bahay mo ito, kuya. Bahay mo ito. paupo ka dyan. Oo, maupo ako. Malambot pa. Hindi man. Matigas pa ga?
Kala niya kayong gabukot niya. Hindi man, ba't naman? Buti nakakatulog ka dito, kuya. Ayos naman. Ayos naman. Mm. Nagmerienda ka na po? Merienda ka na? Hindi. Hindi pa daw. Hindi pa? Ay, kawawa. Haba na ng buhok. Mm-mm. Hindi na siguro din siya na... Mas mahaba pa yung buhok mo. Sa ano? Ha? Bansa. Sa ibang bansa. Sinong na... Pinas na bansa. Pinas na binsa. Sa bansa. Nasa Pinas kita. Nasa Pinas mo ka kita, kuya. Kuya Andrew ang pangalan mo, ano? Ako si Ate Rena. Eh, hindi po Kuya Andrew. Ano po? Andrew. Ng Superman. Superman ka. Super. Ako si Darna. Kansan Superman. Joke lang, kuya. Ay, kansan Superman pala. Hmm. Kansan Superman. Haba na ng buhok mo, kuya. Hindi ka nagpapagupit. Mas mahaba pa yung buhok mo sa Ay, akin. wala po. Kalbo po. Kalbo ko. Hindi, ito yung buhok mo, ay. Karnil. Kumusta ka, kuya, dito? Karnil kalbo. Dapat tadi mo ipapabayaan. Hindi ko naman po yung Kumusta ka, kuya, dito? Kahit sa pangutang, pinapangutang ko Ayos ka siya. naman. Ay kung iba-iba ng ano, ayaw ko kung ano ang atindihin niyan. Habang buhay palagi na lang akong kahit Pulis, sa huwag kang matakot sa pulis. kahit sa sa pangungutang, pinapangutang ko siyang pang-ulam. Oo, ikaw po yung... Ang gusto niyang mga ulam, Hindi ko napapaliguan. Napaligo po siya. Siya mismo ang nagpapaligo. Kaya inaan ko na lang po ng tubig. Sinasalukan. Pero sa buhok po niya, parang hindi na siya naliligo. Oo. Ano? Oo. Ilang Ay, araw ayaw na. niya kasi. Ayaw niya mapaligo. Pag kami sabi ko magpaligo, ayaw niya. Pinapagupitan ko na nga yun, ayaw. Jollibee, babalikan ka namin. Anong gusto mo doon? Anong gusto mo sa Jollibee? Chicken? Oo. Gusto mo kuya ng Jollibee? Kahit ano? Pinakain sa tantili ko na lang. Okay. Sa susunod, pagbalik namin dito, Jollibee, chicken, tsaka burger. Ano? Spaghetti gusto mo? Kuya? Sa pinakain. Okay. Okay ka naman dito pala. Sinong nagbibigay sa'yo ng pagkain dito? Mami, ba't man po? Si Mama Beth. Mabait ng mama. Ano? Asan mga kapatid mo, kuya? Saan? Okay. Polis po. Nakaan pang polis. Ay, bakit ka takot sa pulis? Mga pang polis po. Bakit po katakot ka sa pulis? Huwag ka matakot sa pulis. Ang bait-bait mo Ang eh. ano? Ang Pangulo. Hindi yun. Hindi yung mananakit sila. Kapag okay ka, pag mabait ka, hindi na hindi na nanakit. Ano lang pati ako. Hmm? Nag-ano sa sa Kampangulo. Kaninong Pangulo? Duterte? Ano? Wala pang ano. Pahinga pa siguro ang mga pampulis na Kampangulo. Mahaba na ng pupo mo. Anong nangyari doon kay Andrew? Nung namatay yung kapatid niya, 20 years old. Nagkasakit ng parang leukemia. Tapos nanganak pa siya kasi nagkaasawa siya, nanganak siya ng isa. Nandyan Oo. sa ate ko. Tapos pagkapanganak niya, wala pang isang buwan namatay. Iyon ang sinimulaan niya. Yung parang sabi niya, bakit ate kinuha ka? Dalawa lang tayo. Magmula noon, hindi na siya nakakausap. Ganun na yung nangyari sa Okay, kanya. nagkaroon siya ng Oo. breakdown. Oo. Pero hindi naman siya diyan nag-aalis, hindi naman siya naglalakad. Wala naman siyang naaanuhan. Oo, Talagang siya dyan sa lang loob. siya. Mabait Kaya siya. lang, kaya lang ang problema lang diyan. Kasi nag-iisa lang naman si ate sa buhay. Ang ano pa nun, yung isa niya pang kapatid, mayroon pang katarata. Tapos yung iniwan ng mama, yung namatay yung kapatid niya, may iniwan pang isang makuapo yung kapatid ko, yung apo. Yun siya pa din ang nag-aano nun. Kaya tingnan mo naman ay tsura, nag-aano-ano na. Oo. Kasi siya ang naghahanap buhay sa lahat. Kaya sabi ko, ay Diyos ko.
Kawawa naman si ano. Ilan taon po yung apo niya? Ano na, grade 5 na eh. Siguro mga 10. So, 11. Oo, 11. Mag-i-11 siya ngayon February. Babae. Oo. So, ibig sabihin po mga kalingap, na karoon siya ng mental breakdown nung mamatay yung kapatid niya. Dito na lang po si Kuya Andrew. Hinahatid-hatid na lang po ng pagkain ng nanay. Sobrang masukal po ang bahay na ito. Sobrang malamok po. Kawawa man si Kuya Andrew. Natulog na po. Kuya Andrew. Kuya Andrew. Nakahiga po siya. Kaod ka na? Kain ka na? Kain ka na? Hindi ka pa nakain? Kain ka na? Anong kinain mo? Ha? Jollibee. Jollibee? Sa kanin. Malungkot. Rice. Rice? Oo. Gusto mong magdala kami ng Jollibee? Ha? Pagbait namin? Ano? Ako si Kalingap Alvin. Ha? Ay, hindi na. Hindi na? Tapos ito si Ate Rena oh. Baga. May rasyon ka? May rasyon. Sana. Sa pampulis. Ay, may rasyon sa pulis. Sa pampulis. Oh, Tatay, oh may pagkain. Pinang. Oh, pagkain. Merindal ka na. Merindal. Sila. Okay na po daw. Kung okay na po daw. Okay na po daw siya. Mabait ni Kuya Andrew. Mabait ka pala, Kuya Andrew. Mabait ka pala. Ano na nga, pampulis na. Anong number mo, Kuya Andrew? Anong number mo? May number ka? Number 2. Number 2. Wala kang cellphone number? Wala man ang cellphone. Number Gusto mo mag-cellphone? 2. Ay, madami akong sa cellphone. Ah, madami kang cellphone. Parang malabo-labo lang. Okay, merienda ka oh. Sito yan tutoy malamig. Ay, mamaya. Ha? Mamaya na lang. Sino to? Kilala mo ito? Ha? Naisip pangalawang ano. Ano? Kano. Pang Pangalawang kano. ito? Pangalawang kano ito? Kala ko nanay mo ito. Mama mo. Mama mo. Ay, si Mama Batman. Kaya nga na pumapagod po mag-ano tindig. Okay lang, exercise. Maano po dyan na. Parang ano, malabo ang upuan. Malabo po ba ang upuan dyan? Kain ka na. Oh. Ay, mamaya na lang makakain na ako mamaya. Ah, mamaya na lang. Oh, sige. Dito lang. Baka lang gamin ha. Baka lang gamin. Ay, hindi po nasa talagang ko yan. Ang resibo po. Anong gusto mong gawin? Pag magaling ka na, anong gusto mong gawin? Pag magaling ka na, anong gusto mong gawin? Okay naman po. Ha? Okay naman.
Okay. Okay ka man? Okay. Walang masakit sa'yo? Sige na po. Pahinga na. Mapahinga na? Oo. Oh, sige. Ma'am, dyan lupuan. Walang upuan? Labo-labo. Malabo-labo? Ang upuan dyan. Okay lang po, nakatayo. Tulungan ako kayo dun sa pahingahan. Ang bait si Kuya. Ang bait mo po, Kuya Andro. Gusto mo magpagupit ng buhok, Kuya? Ay, kalbo po ako. Ay, ang haba na ng buhok mo. Gupitan natin, Kuya. Ay, kalbo po. Ang haba na ng buhok, Kuya. Okay. Gagwapo ka lalo kapag nagpagupit ka. Sige na po, pahinga na po ng pahingahan. Sige po. Ilang taon na siya, Nay? Butante sa puputa siguro yun. Ha? 18 na yun. 18? Bata pa. 18 pa lang po. Butante sa anak ko tayo. Hindi na ganyan po. Ilang taon na po? Grabe yung Pahinga buhok na, mo. pahinga na daw. Grabe yung buhok ng mga kalingap po. Nangyari na kayo. Ilang taon na siyang ano? 8 years old pala? 8 years old po siya, nagkaganyan na siya. Sa wala man po nga ni kami ikakaya. Halos mga nag-iiyak na sa paghanap buhay. Sulo-sulo man po nakaano. Mag-iisa man ako naghahanap buhay. May isa man akong anak bulag pa. Natry niyo na pong ipagamot siya. Hindi. Pero kung ganyan man na lang po siya dyan, hindi naglalabas yung bahay. Nandito lang palagi siya. Ayaw man niyang ilawan, bigyan namin ng ilaw. Ayaw niya. Simula 8 years old, bata pa, nakapag-aral po siya Po, nagatapos po yan ng ano, ng ng grade 6. grade 6. Opo. So hindi 8 years old siya. Di ano, Ano siya? Siguro mga 12 years old. siguro po, nakatapos man po siyang grade 6. Mm. Maurop yun na batang yun. Isipa. Hindi po siya 18 nga, baka nasa 20 na siya. Eh, baad. Ako man po kaya malilingawin na. Nalimutan niya na. Opo. Ilang taon na po nga siyang wala sa katinuan? Yung mga ano na po yun, kisaan niya tayong 10 kapatid. years. Oo. 10 years na po itong kapatid na namamatay. Ay, Okay, baka ano Ay, na po isa. siya. 22. siguro. Mm. Kaya so 10 years ka na po pala, Nay, na ikaw ang nagpapakain sa kanya, Opo, nag-aalaga. Lusulo man po nagpapakain sa kanya. Ano po ang gusto niyo mangyari sa kanya? Pag kinapot man po, wala man sinasabi sa akin. Gusto niyang marahay siguro. Gumaling. Ikaw po, anong gusto mong mangyari sa kanya? Gusto ko man pong gumaling. Ako, palagi man na po ako may sakit. Palagi na makulog na ang tuhod ko. Hindi na po nga ako nakakapagparaan. Tapos Gusto nabuhusan niyo pa. pong gumaling Opo. Tapos, ang anak niyo, opo. Nay. Ano po ang solusyon para gumaling siya? Ano po ba ang hinihingi niyo ng tulong sa amin? Yan po ang gusto ko marahay pong Gumaling siya. Gumaling na po siya. Okay, Nay. Gumaling si Andrew. Ang Andrew po ang pangalan niya, no? Opo. Yun po ang ano natin, ang mission natin. Ipag-pray natin, may pagamot siya. Medyo mahirap ito, mga kalingap, kasi lalaki medyo malakas. Pero walang posible sa Panginoon, Nay. Opo. Palagi man po ako nagdadasal gabi-gabi. Ay inaano ko man po mag-ano na siya, mag-tino, mag-ano. Ganito, Ibrahim, Nay. ano. Mag-ano ako, kung magtatanong-tanong ako kung sino yung pwedeng makatulong sa atin. Ito yung makakilala ko po. Opo. Ang Nay, na kung paano siya maipapagamot, paano siya matitingnan. Nay, Opo.
Yun po yung priority natin, mapagamot siya. Ano, Nay? Opo. Yan ang ipagpipray natin. Kasi nakakaawa po siya. 20 to 12 years old. Ano na siya? Nawala na sa tamang pag-iisip. Kung nakatapos siya ng grade 6, Hindi po natapos po siya ng grade 12 years 6. old, no? Palagi po nga yan nahanap buhay man po yan. Kailang pagkaganyan na po nga niya. Hindi na siya nakakaano. Mhm. Yun na yung iaano namin. Opo. I-work out, may paggamot siya. Mm. Ano, Nay? Handa ka po bang makipagtulungan sa amin? Ayun po. Ano, Nay? Yun po ang gagawin namin. Kuya Andrew, punta na kami. Alis muna kami. Ha? Balik na lang kami. Anong gusto mong dala namin pagbalik namin? Ha? Mga kalina po. Kailangan siguro niya ng kumot. Kumot at higaan. Mga kalina. Punta na kami, kuya. Kumot at higaan po mga kalingap. At kailangan magamot ito. May pagamot ito, hindi yung ano. Babalikan ka namin. Yan mga kalingap. At yan, maraming salamat po sa panonood. At naawa po ako at mamaya po usapin ko yung mga pwede makatulong sa ganyang case. Mga kalingap. Maraming salamat po sa panonood. Naawa ko kay Kuya Andrew kasi 12 years old pa lang nangyari na sa kanya yung ganong pangyayari. Kaya sama-sama po natin pag-pray siya. Siyempre, salamat po ulit sa panonood sa ating channel, sa ating charity vlog. Ito po si Kalingap Alvin. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa ating channel, Kalingap Alvin. Siyempre sa channel ng ama ng Kalingap kay Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rob, at sa misis ko din po kay Ma'am Buena po. At kaya Ate Rena po, meron po siyang channel. Lagi po siyang kasama sa mission natin. 8 years po siya sa abroad. Ngayon po ay gustong sumama po sa charity vlog natin. Maraming salamat po. Bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap
good morning. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Sa lalaking may busilak na puso. Ayun mga kalingap, good morning po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo. Palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya.